Sila ba si Stephen Curry kay niya na kay kuan ba kay LeBron. LeBron ay sigdula kay nalipong ko. Padaw ka sa amin. Dumayag kalibo eh. Tilday na gani. Awara na gintri. Pero dia iko dumaya ng video ni mo. Si Stephen Curry kay LeBron. LeBron ay sagdula bi kay sige mo nalipong ko. Nabinrag yung Bix ni Kari. Nagato. Nilakaw ang Stephen Curry. Luya ba? Nilakaw. Nilakaw. Ipanawag na doon ni LeBron. Nilakaw. Luya, June. Stephen Curry, muangyo mo. Sa LeBron, ayaw sagdula LeBron. Pag 2 days go sa diya. Padaw kami kay nalipong ko sa ginuan. Ang video gano'n. Ganda mo eh.